Ibiemuin kang lunas, panalangin mo keking Diyos. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabaleng halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Merry Christmas, kalugran ming kakrusada, at karisablang magdebosyon kang Santo Cristo del Perdon y Caridad at King Virgen de los Remedios. Ini po'y Father Joselito Vital, yamong tok ning Nuestra Señora del Carmen Parish. Makayantabi kayo king 91.9 Bright FM, ing radio station ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Tunepin po, may naliwane kabaldugan, ing lamak. May naliwane po forma, at may naliwana po ing paralan ning pamamye. Kaya kanito pong Christmas special, albentala po, ding niyayluwang lamak, milyari ka rin niyayluwang parokya. Deni po, mapilalamu ka rin dakal, alamak, amalilyari ka rin niyayluwang parokya, king mabilog archdiocese. At albentala po ding niyayluwang klaseng lamak, kalupad na ning mangat mong lugod, tindahan na nga pong paing, mawakat mission at ing pasilong ng Nuestra. At makayan mo naman, pakiramdamantala ding niyayluwang music videos, menibat ka rin niyayluwang parokya, ding karelang koro at ding karelang parish ID.
Pasko nung alalo, Pasko nung alaya'y ginog, imetong ala mesa, isulong-sulong, kumpleto na, sana all gening Pasko. Katawan na katamong Kristo, anak ni Meto nga iba. Kalamning banal na Espiritu, Titipon-tipon na katamong aking Diyos, may kiyabe kaya katamo, ibahin inindong dinhet, ngening at lumusay tamo, o yan ay kaya katang Pasko. Pasko nung alaka, Pasko nung alalo, Pasko nung alay ginog, metong garang mesa, may sulong-sulong, kompleto na, sana all gening Pasko. Kaya'y malasakit ipapin, maning-malaning Pasko mayapin. Kaya'y malasakit ipapin, maning-malaning Pasko mayapin na. Diyos, may kiyabe kaya katamo, di ba'y tinindong birhen? Yeni at tubong sundamo, o yan ay kaya katang Pasko. Pasko nung alala, Pasko nung alalo, Pasko nung alaya'y ginog, imetong ala mesa, isulong-sulong, kumpleto na, sana all gening Pasko. Sana all gening Pasko. Tunepin, menaluane po ing itsura at hugis ning kabaldugan na ning lamak at kini po king parokya na pong San Rafael, kini king Baruya, o ini po ing bayong larawan ning lamak, yapin po ing tindahan ng apong paing. Kayan tabi at ala po ngeni ding karela pong magtinda. Among na niya po yung tindahan na ini. Apin po yung tindahan ng apong paing ini. Kaya nila po makalaman ding panyaliwando. Balang tauling Domingo ning bulan mumuntala po kini manyali ring kaya kaming beneficiary families. Kalaguna naman yung kaya magtinda, yapin po yung metong kareng Mami Abias. Ron, makananin proseso ng pamanyali yung tindahan ng apong paing? Bali, makantinya po yung proseso na mumuna. Di ba po may mela po karetong bawat barangay every month 5 per barangay. Then, deta advance na lang receive detang karerang gift check of worth 500 pesos. Then, itang last Sunday of the month, muntala keni kingga na pa alas 2 ninggat panapon,
At pumila la Kening banda ngayon ni nanungnuka rin natin yung ating tamong DTI representative Kenny. Ne, nanungnuka rin i-check niya po itang gift check nung bang tutuya po po kasi pinake mo itang gift check ne. And then, pag in-approve na niya ng DTI representative na nintindahan ng apong paing, din kaya katamo pong Ministry on Service, then, ibigay po kayong magtindo. Then, yung mamili nung nanoing burinangan king tindahan, nung burinang asukal ngan, payless ngan, pwede naman po basta worth 500 pesos. Kalupa na nitang sinabi mi po din na minsan nating maglapag Kenny, dati marakal po malan Ken, nanungnuka rin, kumala pero po abe kitang 500 pesos. Uling makakount siya mo itang 500 pesos karing hanggang makuha po or saliwa na kining tindahan ng apong paing. Pwedeng magpa-load kayo niya, Brother Ron. Pwede po kita pong sekretary na po nga mga tingin Gcash. Ay, hindi po mga ganakatang pari, ang po benefactor, finance, ila po ding mag-load kining kakatamang tindahan. Kaya, among agatan nyo po ding kakatamang manalbihan po makarandam, nung dita pambisa sumaop, king kakatamang maganda, masanting programa. So, ito po, kakita naman, po misanan mo ing pamanyaup, nun dakar po mangailangan inyapin na kening malating paralan, sa sopantala bulan-bulan, at karen pong atin, at naman magkasakit at bisan sumaup. Open niya po yung kakatamang tindahan, king kayong donasyon, ang pong ganaka. Kaya, Sister Biggie, Brother Ron at Among, batihan tala pong Merry Christmas, din kakatamo pong manalbihan pong makarandam. Merry Christmas po, kaya kayo man. Ngening daranas siyang kapagsubukan ing mabilog ayato, uli na ning pandemya ng COVID-19, dakal ing mga palyari na ang gaman ngeni, magpabayo pa king pulayin ng pamibiyebye daring tao. At ang ganang ngeni na makaranas siyang pandemya ing kay katang bansa, pasakit ang punukot, ding tutong magpabayad king pagod daring balang tao. Emo alingad ing pandemyang iti, ing memyedalan king pamibayo ning akamulatan tamong pamibiyebe. Sumangit na ning mapait ang malilyaring iti, paniwalan tamo ing atintang kagiwan, ban isundo ing bi ang ponsikanan, ban arapan ing balang kasakitan. Pistaman atintang arapan a problemang pangkalusugan, pamurin makalingwan ing pamisawp-sawp daring balang metong. Laos kinlog, babyetala rin kay katanggaman, ban aso pantalang mikabyus king kasakitan, adaranasan da uli na ning pandemya. Dakal aparalan ing minusbong at may plano, at mitong yakareti, ing pangabalangkas na ning program for the poor, ausan tamong tap o tindahan ng apong paeng. Ing tap, metong yang proyekto ang mga baldugang to connect, maging dalan ban mituglong ing kalam. Pareya iti karing pamilyang lubos ang magkasakit at miapektuhan king pandemya, amanoknangan karing barangay asasakupan na ning parokya ng San Rafael, Arcangel. May buuya ing programang iti uli na ning inspirasyong sumaw, anting kalupa ning community pantry alinaganap king mabilog a bansa. Kuma at bangking pamangailangan, ang pamamye ag bangking kagiwan. Uli na niti, may bayetyo ing programa lalam ning kapag nasang midake ban atin midinan. Matagul yang bagay iting kapag nasan, uli na ning simpleng pamamye kayapan, aso pantala ding pamilyang mangailangan king aldo-aldorang pamibiyebye, at apakita mo ing mabyeyo, ing bayanihan aatyo king puso ring balang metong. Karing mapilang pamipulong dikil king programa aburi ng tuparan ning parokya, ginawa lang epektibong paralan apay muntukan na ning kay katamong kura paroko, Ireberendo Padre Ferdinand Simong Labnan, ating konseho pastoral ning parokya, banmayan at malagwang mipatupad programang paninapan.
Mitutukan lang mani muna at magmantini king programa din king Ministry on Service ng parokya. Ban kanita mas maging masalese ing proseso na ning programa. Anting karagdagan kaniti, kasabi na ning pamanyatang at pamagbisita na ning Sagrada Pamilya king Balen Lubao, inyang 28 na ning Hunyo, banwang 2021, may kalikom niyang sapat a pondo ing parokya, pauli daring lamak ang maging dalan ban miumpisan at misundo ing programa, ban makasawpya ing parokya, karing pamilyang lubos ang mangailangan. Api kasundo king pamipulong ing mamiling 60 pamilya king balang barangay ang maging benepisyaryo ning programa. 5 pamilya balang barangay ing aso pananing tapulan bulan. Nuno ka rin manyalila ag pangking pamangailangan da. King kapamilatan na ning metong ag gift certificate ang magialagang 5 dalan ang mipamye karela. Kilob ning pabanwa, 4 at 80 lang pamilya ding aso pan na ning programa. Ing arapan akasakitan malyari tang pikwanan inspirasyon, ban apalto tamo ing kekatamong kayapan. Anting metong aparokya at pamilya, pamisasan metong ing kailangan tamo, ban kanito maging matagumpe ing programang kekatang inumpisan, at yapin ing tindahan ng apong paen. Dakal atiman ing sigurato tamong akit karing tao, agyang ditak muman akabyusanda ing problemang karelang daralan. Kapasalamatan ka ring taong alang sawang sasawo, lalo na king kapatad tamong mangailangan. Pilan mang banwa ing lumipas, manatiliya at magsilbing pag-asa ka ring pamilya, at karing puso na kalang ing lakwan na. sana mas marami pang maninipiyan sa atin.
maragot po sa amin kami kumakulang na kay Papa. Gabi, nakalaga sa lang pa rin. Masusunod ko yung thank you po. Hello po, ako po yung Luis Susi. In course ko po Bachelor of Science in Accountancy. Manatnakaw po kay Lakpao po. Meron po kaming sa Rafael Education Assistant Program Scholar po. Yung pong biningsaw na po na ako ng scholarship po, maragulya po. Lalagaan na po kinakapamag-aral po. Kaya gilabas sa pilang bulan, igit ko po yung sao. Kaya rin pong pamanyari pong libro, kaya pong gamit yung eskwela, kalo pa rin papel, yung ballpen. Meron yan pong privilege yung mapayaga po at meron po ka rin scholar na community. At magpasalamat po na hanggang pong mayarin ko po, dala kaya po yung meron pong scholar na at kaya po pigarin niya po na meron po kayo. Salamat po, lakal pong salamat kaya kayo. My name is Lilian Tag. I'm from San Isidro. My course is BS Psych. And magpasalamat po ka rin correct committee na kayaban ng Father and sana po magdakal kayo pa po asaw. Thank you po king mag-abay na po ka na ako kay Asrea Beneficiary. Ito po. Hi, I'm John Alvin Raymond from Galahan, Pampanga. Kinuha ko yung Bachelor of Science in Civil Engineering sa Sebastian Colegio de Sebastian College. And yung message ko sa mga committee is thank you for sa opportunities na binigay, and I hope na mas tumagal and lumawak ko yung opportunities na nila. And kasali po ako sa SRIP scholarship. And yung natulong sa akin ito sobrang kasi yung binibigay na scholar is sinusulit ko kada pag-take ng exam upang syempre hindi makasaya yung opportunity na binigay sa akin. And Hi, ako po si Alkay Ramos mula sa Provincial Colobao, Pampanga. At isa po ako sa SREA Beneficiary na kumukuha ng course ngayon na Bachelor of Science in Civil Engineering. Masarap po sa pakiramdam na maging SREA Beneficiary sapagkat hindi ko na po aalalahanin yung mga kailangan ko pong gamitin sa pag-aaral at
hindi na rin po ako nangangamba sa magiging takbo ng aking pag-aaral. At nagpapasalamat po ako sa committee sapagkat nabigyan po ako ng malaking oportunidad para magpatuloy sa pag-aaral. Hindi lamang po para sa akin ito, kundi para na rin sa aking mga magulang. To all SRIP scholars, good luck to your studies and make SRIP be proud of you. Merry Christmas and a blessed New Year.
Yun pong mangat mong lugod, meto nga pong programa ng kikatamong parokya. Bayo pa po ing pandemya at yun po yung mangat mong lugod. Pero mas lalo ya pong may lalam ing kayang kapagnasan, sumuyo ka rin kikatamong kaparokya, anya pong pandemya, at iya po mayari ng pandemya ang gapunging kasalukuyan. Kaya paninaptamo po, emo po kalupading makanya na kwasyon tamo makasaop, sana po maging regularya. At maging regularya mo po nung makabuklat tamo po gamat sa saop. Akalbunda kala salamat kay kayo, pauliyo po, atidla pong pandagdag ding kikatang kapatad, king karela pong Noche Buena. Para po rin kay kaming kapatad, balomi po, mas sapating biyemi kay kayo, pero ita pong aisip da kayo po, siguro po, importante na po ita. Maulaga na po ita. Agyang ditak mo, at least ating kami pong asaw para kay kayo. Kaya dakal punta ka salamat, karing ganaganang mamye, karing pang mamye pa, at kay kayo po, tiruyo kami pong mamye. Tuturuyo kami pong maging maganaka, at tuturuyo kami pong mibuklat puso para karing aliwang tao. Maya payabak po kay kayungan po. Ngayon po, iyapin po yung kikatamong mangat mong lugod. Meron nga pong programa ng kikatamong parokya. Iti po, malino ya pong preba na ng kikatamong tagimpan at para sa na po ng kikatamong parokya na akakamit tala po. Ngayon po, Ausan Tala ring Ascomo, district po para Igawad Karela, ing Karelang regalo. Malapit na, ilang
hulugan pa man din, di bale ng medyo tipid, basta tayo'y maligaya. Ang masayang Pasko'y hinihintay mo na. Kalempang lang kung manang kay Diyos, magimandang ng Merry Christmas. Lahat ng pasalubong ay may ngiti sa langit, kahit nagtatampuhan ay nagkakapatid. Ilang ulog pa ba? Malapit na, ilang
maghigayan kahit hindi Pasko ay maghigayan. Abayan tayo po ngayon ni Sacred Heart of Jesus Parish, kini po King Palmyra Settlement, Florida Blanca, Pampanga. Bala pong Webis, kayan tabi na po ng Galang Kura Paroko, Father Manny, ng Galang pong Pastoral, at na misan atila pong bisita, mumukit la po karing kabundukan, king pong Kamachili, king pong Mawakat, at Nabuklod. Deningan po at sulaking kabundukan ng Florida Blanca. Ngayon pong Aldoiti, abayanan tala po, kini king Mawakat, king gayang pamamasyal, king kabundukan. Bayo kayo po miras, king Mawakat, at kayo pong metong oras pamagbiyahe. In pong 45 minutes, rough road ya po. Kaya kailangan king pamamunta po kini, kailangan tayo po yung truck, o kaya po din kikatang pick up ang mga ragol, o 4x4 asaken. Uling rough road at medyo delikado at masakit ing pamamunta. Ing karela pong gagawan, bala pong Webis, karas na po ning alas 7 hanggang alas 8:30, mga bit na lang pong goods, karelang truck, gamitan. At kaya rin na pong fix na nga po yung egadaga makaya mo naman po itang linuto ng pamangan. At dalada naman po kan taking bundok, alas 9
papunta na la po. At madalas po kano, miraras la bandang alas 10 o alas 10:30. Kalas na po ka rin, ing gagawan da, yapin po ing didinan daw pong katikismo ding anak. Ne po. At akit yu po pinandit, makanala po kasaya, magkanta, teterak ding anak. Kay ba't po magprograma lang dita, at po ta po may kapag-settle down nala, at ati po dano ding dakalayanak, magmisa nala. At kaya rin na po rin kayo ang misa, mag-food feeding nala kanita. Makan nala at magprograma nala. Makanyan po ing gagawan da balang Webis. Kaya ka rin pong sabla tamong kapatad, bisa pong mamasyal, kareni pong kabundukan. Kailangan po magsadya tamo po, emo po pamangan, pati mo naman po yung kakatahan pa, kakatawan, o medyo masakit po yung pamamunta keniking bundok. Pero very rewarding po, kaya rin na po ng experience, uling akit yo po ding dakala anak, ding kakatamong kapatad, po wasali ing tula, karing lupa. Kaya oy ni po ing bayong itsura ning lamak. Nungnuka rin akit yo po, talagang ing kaya panlob. Ne po, ing kaya pan pilubluban, lulwal namo ka rin puso, tamo, papunta po ka rin kikatang kapatad, kiniking kabundukan. Kaya albentala po, ding mapila na video, akit tamo po inggewada, diapong mani, ding kikatampong kapatad, at ding manungkulan po king pastoral, ning Sacred Heart of Jesus, Parish King Palmayo Resettlement.
Ito ang libro, Singwanan ng Gaman, Litang Makalakulok ng Trono. Atin makasulat ni Susumami, kanitang libro, at ating niyang 7 tatak. At ikit kaya imetong ang mayupayang anghel, magsalitayo kinasikan asiwana. Ngana, niluin karapat dapat sumira, kaling 7 tatak, at ibunglat kalinting. Apadurot nan ding 4 amabe, lelangan ampog, ding makatwa. Atin niyang mete in cordel. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Maganda kayo. Noon nakikinig ako, mga salita. Siglaw, tama po, siglaw. Pasko naman, maganda talang we wish you a Merry Christmas. Go! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Kagalakan. Ipandinyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag sa
mong kilikili, taas ang kamay. 10 seconds, go! 10, 9. Hindi mo ka sa umilang. 8, 7. Okay, diba? Bati na lupa, bati na lupa. Dalawang kamay, 10 seconds, go! 1, 2. Okay, lagay ang... Oh, saka na, tayo muna. Lagay, oh, yun, okay. May kasama bang chocolate? Okay, ang tanong. Anong pangalan ng syudad ang nakita at pupuntahan ni Jesus? Ano, Kenichi? O, magluli ako sa aking bagya-kapatid. O, anong syudad, ha? O, marap ka rin kay. O, anong syudad ang pupuntahan ni Jesus na nakita niya mula sa malayo? Sagot! Jerusalem po. O, ito, palapakan niyo naman. Ito, alam mo na, tinetambing regalo. Okay, sige. O, sige, ano pa? O, kutang. Mangutang ko. Nanong yung ikit ng Jesus in Jerusalem ng Gewana. Ng Gewana, nang mangyari kaya yung ikit niya. O, sagot. Ay, hindi lang basta masaya. Bakit tayo masaya? Pag Pasko, ano bang nangyari ng Pasko? Okay, bilis. Kaya ka. Ay, coaching, pati maling seko na ka gani. Oh, anong nangyari ng Pasko? Bakit importante ang Pasko? Sagot. Birthday ng Jesus! Birthday ni Jesus. Sino ba si Jesus? Panginoon po. Okay, wala pa. Ano yun? Tama. Birthday ni Jesus. Ha? Kaya sinasalating natin ang Pasko kasi siya ang tagapagligtas sa atin. At dahil sa Kanya, ngayon may chance na tayong pumunta sa langit. Gusto niyo pumunta sa langit? Sino gusto pumunta ng impyerno? Gusto pumunta? Nanong Gewana. Kasi hindi parusan niya yung Jerusalem. So, nano in Gewana ng Jesus, ng igit niya in Jerusalem. Sagot. Ay, hindi po tayo impyerno. Say, dagdagan tayong premyo. Ay, ito. Nanong gawa ng Jesus, nangigit ng Jerusalem. Kenny. Nang gawa na, Kenny. Nang gawa na. Sagot. May nga gaya, tengisan eh. Paano ba kanyo naman? Okay? Diyan may regalo. Okay. May nga gaya. Kasi, ano na, nag-ikit ng Jerusalem ng kasanting, may nga gaya Jesus, kasi malo na, malasak diyang Jerusalem, dahil may Happy New Year, Hamatay! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Oh, thank you, go! Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Thank you. Tanging kapaskuhan, sislaking kapanayan, bis naman may kakawani, lugod sana'y mag-ari, sa aking puso, yung pamanalig ay mudalin. Uling alambage ay naapalyaryan ng ginuta mo. Nganing kapaskuhan yung dagtong merak tamo, iti ang kapaskuhan yung maging tunas tamo.
nagtumera kamu, iti kapaskuan yung maging lunas tamo. Ngeni kapaskuan yung nagtumera kamu, iti kapaskuan yung maging lunas tamo. Ngeni kapaskuan yabe-yabe tamo. Ngeni kapaskuan. Kilub na po ning more than 70 years, impong amanong lamak, menaliwanag po kabaldugan, at ing lamak, tiro na po kikatamo ning kikatan dating Arsobispo, Cesar Maria Guerrero, ngayon po, menaliwanag po kabaldugan. At metong po karing kabaldugan na niti, yapin po ing masanting programa po ning Nuestra Señora de la Merced. Nanya po itang programa yo, sister? Baling programa mi po pasilong ni Nuestra. Yan po yung mami kaya pong papagawa mila pong bale, then kaya kaming kaparokya, karapat dapat din na bale. Pila niya pong years yung program yung ini? Bali, very kaya pa po at lune pong banwa. At dahil po din kayo maging beneficiaries? Opo, ila po rin kaya kaming beneficiaries, Nana Santa, ang po po'y Cynthia, katukayo kaya po Ichabelita. Nanay, ano po naramdaman nyo nung nabigyan kayo ng bahay? Masaya po. Hindi, sa kasayahan po. Hindi ako makatulog. Naalala ko si Among na nagulat na lang po kung dumating yung kasiyahan ko sa bahay kung tumutulog, pinagawa niya po. Kahit ano po siya, lahat ang may dalang gastos. Maraming salamat po, Among. Andiyan kayo. Salamat po. O, si sister naman po, anong masasabi po ninyo nung nabigyan kayo ng bagong bahay? Masaya po. At nakakatulog na po ako ng mahimbing. Dahil meron na po kayong bahay. Opo. Parang umiiyak ka habang natutulog. Hindi po. Maraming salamat po, Among Aris. Ano po yung organisasyon niyo sa simbahan natin? Ano po? Sige, gamitin po yung mic niyo. Nagano po ako. Taga-linis. Sila po yung mga volunteers sa simbahan. Volunteers, Opo. mga volunteers. Sila po yung naglilinis. Opo, no? sila po yung naglilinis. Kaya sinukli po sa amin na mahal ang Panginoon ng bilhin. Mapakahigit pa sa buhay namin. Opo, kaya sila po ang nagpapatunay na totoo nga kasama natin ang ating Panginoon, Emmanuel, God is with us, dahil sila pong dalawa, naranasan nila at nararamdaman nila ngayon ang pagmamahal ng Panginoon. Kaya sa Nuestra Señora de la Merced, truly it is a Merry Christmas. So, batiin po natin yung ating mga nanonood na Merry Christmas. Merry Christmas at salamat po sa inyong lahat. Kaya na po kahit kami nangangatog. Maraming salamat po. Ito po ang programang Ing Cruzada.
isang babae na gusto mo sa isang araw makasama ko sa mga ito. At para mangyari yun, kailangan palagi sa mga ngayon, itong baso ninyo naging blessing house. Kung pagdalito, ang video lang. Dahil nasa inyo at siyang ibabahagi niyo. Lalo na po. So mga kapatid, hindi na pinulo sa Ama, magdasal ng buhay sa lahat ng mga pag-anak. Ikaw din yan, itong masipin.
Tunepin makapagmulala, ing kaya pandapilubluban, ding kikatamong kakrusada. Inyadakal pong dakala salamat, karing ganaganata mo pong kakrusada, kaparokya, at kayabe king arkidiocese, lalong-lalo na po, ding ganaganang maging party na po niting lamak, ing tindahan nga pong paing, ing pasilong na nuestra, ing mawakat mission, at ing mangat mong lugod. Kilagyo na po ning kikatamo pong kaluguran Arsobispo Yapong Dong. Kilagyo na po ning bubuo king Bright FM. Apani muna na po nga pong PEP. King pong lagyo na po ning Mabilog a Krusada ating Permanent Committee. Apani muna na po nga pong Jess. Dakal po dakala salamat king pamanantabeyo. Karen pong dakala episodes ta na po. Akayantabe da kayo. Dakal pong dakala salamat. At pasalamatan tala naman po ding nialwang koro adim damtamo, ing koro na po ning Santa Ana, ing koro na po ning Metropolitan Cathedral, ing San Isidro karing Kamba, at ing koro na po ning Bikarya ning San Agustin. Dakal pong dakala salamat kay kayo. Nung lawentamo po, metong lamo po reti karing ayal bentamo, pero dakal la pa pong malilyaring lamak king Mabilog a Arkidiocese. Karen pong daratang Aldo at king pong Bayong Banwa, Albentala po at Saksyantala ni Miyailwang magaganap alamak king buong Arkidiocese. Lalo na po king December 11, 2023, pagmasosyanta niya po ing 75 years na ning kakatamo pong Arkidiocese. Kaya masayata pong masaya, akayan tabi da kay pa po karing Miyailwa pa pong episode. Bisitahan tala po ding Miyailwang Parokya, bisitahan tala po ding Miyailwang Special Ministries ng Arkidiocese, at kilalanan tala po ding Dakalapari at Laiko king Mabilog Arkidiocese. Kaya kambe na po ning Manimuna king Krusada, ning Birhen de los Remedios, at Santo Cristo del Perdon, ning Arkidiocese, ning San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Inkrusada, King Radyo, ning kakatang Arkidiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po Father Talk, kayantabe na po ning Carmelite Media, ning Nuestra Señora del Carmen. Merry Christmas kay kayungan. Ensayo ng ensayo, awiting pagsulit di na rin kabisado. Sige lang ng sige,
at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabaleng halika na sa bright light sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo.